Mula sa Kidlat News Channel Broadcast Center sa Quezon City. Narito na ang mga pinakamahalagang balita sa oras na ito. Kidlat News Updates. Buong Pilipinas ngayon ay nakaabang. Halina't samahan kami upang alamin ang mga balitang ating kailangan. Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon, nakikipag-usap na ang China sa Pilipinas tungkol sa mga nahintong infrastructure project sa bansa na hindi umano napondohan. Ito'y matapos ibunyag ni Transport Undersecretary Cesar Chavez sa publiko na hindi inaprubahan ng China ang loan ng tatlong big ticket project ng Build, Build, Build program ng dating administrasyon. Kasama rito ang Philippine National Railway's Bicol Project, Subic-Clark Railway Project at ang unang phase ng Mindanao Railway Project. Ayon sa Chinese Embassy, mayroon ng negosasyon na nagaganap sa Pilipinas at positibo sila na maitutuloy ang mga nasabing proyekto. Dagdag pa nila na pangunahing nakaapekto sa pagkakatigil ng mga proyekto ang pagtama ng pandemya. 24 na biktima ng human trafficking ang na-rescue ng Philippine Coast Guard o PCG Station Isabela sa Basilan. Ayon sa PCG, 4:30 linggo ng umaga nang maglunsad sila ng rescue operation kasama ang Philippine National Police sa Barangay Shipyard Main sa Maluso, Basilan. Lumalabas sa investigasyon na papunta sa Malaysia ang mga biktima na nasa edad 11 hanggang 60 years old at pawang mga residente ng Zamboanga City, Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, Misamis Occidental at Basilan Province. Sa ngayon, pansamantala muna silang nasa pangangalaga ng Department of Welfare and Development of Zamboanga City bago sila ibabalik sa kani-kanilang mga pamilya. Nasungkit sa unang pagkakataon ng Philippine Women's Football Team ang kampyonato sa AFF Women's Championship sa score na 3-0 laban sa Thailand. Sa unang 7 minuto ng laro, nakapuntos agad ang Pilipinas sa pamamagitan ng isang head goal ni Jessica Coart. Nasundan agad ito ng isa pang goal ng Pilipinas matapos makapasok sa depensa ng Thailand si Katrina Gilu sa 20-minute mark ng unang first half ng laro. Isang finishing dagger goal naman ang ginawa ni Sarina Bolden sa second half upang matapos ang laro sa score na 3-0 pabor sa Pilipinas. Sa ngayon, paghahandaan naman ng Philippines team ang FIFA Women's World Cup sa susunod na taon na pangungunahan ng Australia at New Zealand. Para sa Kidlat News Updates, ako si Rosalyn Sinchongko, nag-uulat. At inyo pong natungayan ang mga headlines sa mga nakalipas na oras. Manatiling nakatuto para sa susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.